Mara, huwag kang magwalis sa gabi. Babala ni Lola Esther habang nakaupo sa tumba-tumba. Mawawalis mo ang swerte at baka may ibang magalit. Napairap si Mara. Lola naman, pamahiin lang yan. Pero dahil ayaw niyang makipagtalo, hindi na lang siya sumagot. Sinimulan niyang walisin ang sahig, mabilis at walang pakialam sa sinasabi ng matanda. Sa bawat pagwalis niya, tila lumalakas ang hangin sa labas ng bahay. Napansin niyang lumalamig ang paligid at sa gilid ng kanyang mata may aninong dumaan sa bintana. Napalingon siya. Wala namang tao. Pinagpatuloy niya ang pagwawalis, ngunit napansin niyang may kakaiba. Sa dulo ng walis, may maiitim na hibla ng buhok na nakasabit. Kinalabutan siya. Tumingin siya sa sahig. Wala namang buhok kanina. May kumatok sa pinto. Mapagal. Mabigat. Hindi gumagalaw si Mara. Sino naman ang nadalaw ng ganitong oras? Sa ikatlong katok, bumukas ang pinto. Kahit hindi niya ito iniwanang nakaanlak. Dahan-dahan itong sumingit, lumilikha ng mahabang daing. Sa dilim ng tarangkahan, may isang matandang babae. Kaya't nakalugay ang mahahabang buhok at may hawak na lumang walis tambo. Napaatras si Mara. Sino po kayo? Ngunit hindi sumagot ang matanda. Ngumiti lang ito, isang ngiting ubod ng lapad, hindi pangkaraniwan sa tao. Dahan-dahang itinaas nito ang walis at sinimulang walisin ang sahig. Pero walang alikabok na naalis. Sa halip, bawat dampi ng walis ay nag-iiwan ng matitiling na bakas, parang usok na gumagapang sa sahig. Ang winalis mo, bulong ng matanda, malamig ang boses. Bumalik. Dahan-dahang tumaas ang ulo ni Mara at doon niya napansin ang mga mata ng matanda ay blanco, mapuputi at nakangisi pa rin ito habang lumalapit. Sumigaw si Mara, ngunit walang tunog na lumabas sa kanyang bibig. Kinabukasan, natagpuan siyang nanginginig sa isang sulok ng sala. Yakap-yakap ang sarili. Ang walis tambo ay nakahandusay sa sahig. Ngunit ngayon, may nakapulupot na mahabang buhok dito. Mula doon, wala nang nagwalis sa kanilang bahay. Pagsapit ng dilim,